Good day guys and welcome sa aking channel. Today guys, papakita ko sa inyo kung paano palit ng cabin filter dito sa ating Kia Rio 2014 model, and of course kung paano natin prevent or ma-maintain yung lamig ng ating sasakyan. So ang una nyo gagawin guys is ang una nyo gagawin para ma-maintain nyo yung cooling system o your cold ng inyong AC, check nyo, ang una yung check is yung cabin filter. Okay, so after ng cabin filter guys, i-check nyo naman yung condenser kung marami bang dumi yung condenser. So yung dumi na sinasabi ko guys, yung parang mga feather ng usually dyan yung makikita nyo is feather ng ibon or yung mga dahon na nandito sa loob ng inyong condenser, kasi yung condenser natin is nasa front ng sasakyan. So second things is i-check nyo yung inyong preon. I-check nyo yung inyong preon kung tama ba yung reading ng inyong preon. So to do that, siguro sa mga magdi-DIY, wala tayong preon gauge dito sa ating mga garahe or sa ating mga bahay. So mas maganda niyong gawin after nyo ma-check yung cabin filter at saka yung condenser na malinis naman, ipa-check nyo sa inyong kilalang aircon technician. Pero ngayon guys, papakita ko sa inyo kung kailangan nyo i-check upin guys yung inyong, katulad ng sinabi ko, itong condenser. Yung condenser nyo nandito guys sa may loob or sa may ilalim. Ayan, kung nakikita nyo yun, eto yan guys, yung parang mga screen na yan. Yan, check nyo yan, katulad nyan, madumi yan. So kailangan nyo gamitin yan, gamitan nyo siya ng pressurized na water. Pwede na yung garden hose, i-ano nyo lang dito, itapat nyo lang dito, and then malilinis nyo na yung mga dumi nyan sa ilalim. And then secondly guys, i-check nyo yung inyong cabin filter. So yung cabin filter guys, nandito sa may passenger side. Yan, kung nakikita nyo, andun yung steering, and then ito yung passenger side. So open nyo lang to. Yan. So yan, katulad nito, empty to guys, kasi tinanggal ko na yung laman ng aking cabin filter. So to locate nyo, para malocate nyo yung inyong filter, cabin filter is nandito siya. So ito siya guys. So ito ang kalamitan na nakakalimutan ng mga owner ng sasakyan, na nineglect nila yung cabin filter. So once na madumi itong cabin filter guys, yan, pag tatanggalin nyo guys, pakita ko sa inyo. So pag tatanggalin nyo itong cabin filter is ito lang yung dalawang itong clip na to. Yan, para lang siyang sipet. Yan, ganyan nyo lang siya. Okay, yan. Tanggalin natin yung takip ng cabin filter, kunin naman natin yung filter. So ito guys yung filter. So kung nakikita nyo yung filter is ayan, sobrang dumi niya na. Okay, so in that case, kailangan nyo na siyang palitan. I think pagpalit nitong cabin filter. So meron tayong bagong cabin filter. Ito yung ating cabin filter, and kung makikita nyo, andi dito yung parts number nya, filter air ang nakasulat. So open natin. So ito ang ating filter. So kung nakikita nyo guys, sobrang laki ng pinagkaiba. Ito yung puting-puti, and ito yung luma, at ito yung bago. Yan. So now, buksan natin, made in Korea.
So I think kahit upside down nyo itong ilagay, pwede. Okay. Unahin nyo lang to guys, ipasok doon. Ito. Yan. Then lock na siya. Okay. So ayun guys, pagka nagkaroon kayo ng problema ngayon sa inyong cooling system or nagiging mabaho na yung inyong naging mabaho na yung lumalabas dito or mahina na yung blow na lumalabas dito sa inyong aircon. So i-check nyo muna yung cabin filter nyo kasi baka sobrang dami ng dumi kaya hindi na nakaka-circulate ng maayos yung inyong hangin dito sa loob ng inyong sasakyan. So I hope na may natutunan kayo and ganun lang kadali guys yung pagpalit ng cabin filter. So sa next time na magkaroon kayo ng problema sa inyong cabin filter or kung paano magpalit, so don't forget to visit this video. And so guys, kung bago ka lang dito sa aking channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para naman mo-notify ka sa aking mga susunod na video. So hanggang dito na lang and I hope na may natutunan kayo sa video ito. We'll see you with my next video.